Kaya ato ko inasali do ba na? Yara tawrini niya. Yara tawrini niya. Ano yung mara to tara pa mo? Ajilo. Yung daw, ajilo. 대기씨 또 그냥 연덕씨 Ay, 공작 비지 아우레는. Manamjidia. Namtigreda. Ay, nahanay yung tagpat na mo hydro. 탁질놈이 그 숫도로 탁질로봐 엄마 탁을오면 따라가네봐 더 Acho kama jibo. Acho nam tibo jibo kana na tayo. 가있는데차 아이기 마이스블로 콱ቋ 우르버는가 Ay, utak na sumiti at pangang kinina iso. Inakon mo na diya pa ako sarga. 와파먹으네 이나구면도 따라따라는 부이하이니냐 Kanana. 오름포도 마하바니 봐도 얘네 돌리 Ha? 일름 똥만이네 Asing may ruha siya ba? Ato ito ang matuti na Hawaii di yang pang manina to diya. Kamay na naman lang puto ang bahar kayo ba? 오 더비기 와우대기 Ito yung iwa ko na kaya. 오 더비기 또 먹을래리 때문에리 음식날이 또 뭐저 더비지 lumpu도 없나 부덕 십잔 마두길래만이 lumpu도 없나 더위란 기도 강어보 Aduso, ay nakangkok pa dagi. Hingurimida. Ato ito ang matuti injan lagan eh. Toy bigi luong mo si tukay la siya.